Hala, baby ko! Nabiglo. Merry Christmas! Hello, Babo. I miss you. Ay, ma! Ligo. Merry Christmas! Ay, naku mo. May trabaho ba kasi dyan? Sa Camila. Si Lola Gaga. Ako, miss you, baby. Di ka? Siyempre, Ara. Mga tatadari mo na, tatapigahanap mo sa ko. Ay, mabubuha ko sa iyo. Ay, Diyos ko po. Kaya, sabi ko yung katutod, maapod ako kitsuna, at maurag naman ito yung nag-aapod. Ano sabi pa? Garo si Sar? Sabi ko gawin ni si Uli. Si Huli Malangga. Uli talaga manahika. Pastor, it's holy. I said, it's you, it's holy. Nasayaw ka dito, Uli, ha? Oy, you gotta dance daw, sabi ni Papa. May assignment ka na. May assignment ka agad. Good morning. Good morning, guys. Kagabi guys, hindi ko na na-close yung vlog kasi binabisi mag-chika nila mama, tamo pinsan ko. Lola woke up early. I know. What time is it? Were you cold last night? 9:04. Pardon? Were you cold last night? Yeah. Because I asked Lola to turn off the aircon. It's still got Huh? It's still Oh, on? that? No, yeah. the fan. Yeah, we changed it to on because you were cold. What was that like? What? No, you've been you're very curl. Like, Oh, like that. yeah, I said, Mama, can you just turn off the aircon because look at Holly. It's So that- making noises. I don't like it. No, not what? The aircon? Yeah, that. It's making noises. I can't wait to eat the breakfast. Huh? Can't wait to eat breakfast. Can't wait to eat breakfast because of tender juicy hot dog. Yes. That's why maybe Lola's woke up early to prepare your I breakfast. think she's gonna make eggs. Eggs as well. I want runny eggs. Runny eggs? You should go down now and tell Lola that you want runny egg yolk. You gonna come? Yeah. Hey, Just Mom. tell Lola. Oh, I thought there was something. Huh? Natanggal yung isa kong lashes. Oh! But one, like, nearly got off. What? But, no, you already took it off. Right? You're so right. Tinanggal ko na yung isa kasi nag-ano na siya, lambitin na lang sa lashes ko. Okay, you go down now. Hey, Mom, Gusto niya mag-Starbucks. how come this was there? Oh yeah, because naiwan ko yung rosary ko sa sa aeroplano. So tinawagan ko kung nahanap ba nila. Naiwan ko dun sa packet ng chair, yung rosary. So tinawagan ko gabi kasi nung kukunin ko sana. So naalala ko agad si hindi ko nakuha dun sa doon sa packet ng chair. So, tumawag ako. So, tingnan daw nila, within 24 hours, makaka-receive daw ako ng email. When's Christmas for the boys? It's Christmas? What do you mean? Like, what date's Christmas? Here? Yeah. 24, we celebrate here 24th at midnight. So, What time the boys? the boys? What the boys? Who's boys? Ah, my brothers. In Australia. In Australia, well, they're gonna sleep during Christmas. Well, our Christmas, we spend Christmas 25 lunch. So, they're going to Auntie Mel. Oh yeah, they do. Yeah, punta sila kila Auntie Mel, then sila magki-Christmas. Kasi dito, di ba, 24 ng midnight natin sinicelebrate ang Christmas. Doon kasi, the next day, 25 talaga ng lunch. And bibili ako ng yung sa saksakan, adapter, kasi iba yung saksakan ng mga pang-charge ko. Bibili ako. Alright, let's go down na. Dito siya sa akin, okay? Okay.
Busy si Lola doon. Gusto niya ng hotdog. Nakaluto ng hotdog tsaka yung pinsan niya, maaga yung school. Baba, can you get your headset? Sorry. Lakas ng iyong ano. So, ito palubat na to. Hindi ko ma-upload yung ano kasi mamamatay na to. Yung ano pala. Pahingi ulit ako ng wifi mo, be. Boys. Kabit ko yung laptop ko. Ayan. Okay na pala. Pwede ko na share ko na. Thank you. Kay Madam tong coffee. Oo. Ano na? Black. Opo. Po, Thank wait you. lang. Wait lang to divine. Add it on Tapos na kami breakfast, nakaligo na siya ngayon, lunch naman. Nandito pa rin kami sa table. Siya nakaligo na. Mom. Yung ulam, tulingan na prito. Ano nga ito, pako? Puro pagulong na may tinapa. Tapos nagpako ako ng sili na may toyo. So, kain. Luto ang spam kasi si Holly gusto ng spam. And ayan na yung siling may kalamansi. First flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is said to fall today. The first snow this winter is promised for. Hindi pa ako tapos na kami kumain. And hindi pa tayo nakakaalis dito sa table. Nag-edit din ako. And also, binook ko si Holly sa GeForce for tomorrow. For tomorrow, K-pop dance. Ayan, nabook ko na siya. So, bukas, ang kanyang teacher ay si Janelle. 4:30 to 6 p.m. K-pop with Janelle. Ngayon sana, kaso may lakad kami mamaya. Ang oras kasi ng schedule for K-pop is 4:30 to 6 p.m. 6 o'clock alis kami. Kaya bukas na lang siya. Tapos meron ako nakikita on the next day. Bukas, di ba, yung first niya. Tapos the next day, meron ako nakikitang K-pop. Iba rin yung bayad sa K-pop. Tapos meron din na beginner, hip-hop. Iba rin yung oras. So, tingnan ko kung anong plano namin bukas. Well, hindi bukas. The following day. Para mabuko din siya. Para habang nandito ka sa Manila, ipa-GeForce ko siya. Kasi mahilig naman siya sumayaw. So, para mag-improve pa siya sa kanyang dancing. At saka, para may ganap din siya dito sa Manila. Bago kami uwi ng Bicol. So, yung guys, are you excited, Baba, for tomorrow?
Pinapili ko kasi siya kasi every yung time ba, iba-ibang time, iba-iba yung class. Kaso yung iba, 9:30 na, sobrang gabi na yun, tapos matatraffic. Kasi nandito kami ngayon sa Quezon City, tapos yung G-Force nasa Tomas Morato. So siguro baka hindi naman siya malayo dito sa amin. Mga 20 minutes drive, kasama na siguro ang traffic, so okay lang. So ngayon, tinitingnan ko pa nga yung iba para everyday mag-dance. Mag-school siya sa dito sa G-Force everyday. So yun yung plano. May nakita ko na picture ni Jana, ni Kylie, pinost sa Facebook. Tingnan niyo si Jan. Kasi nag-50th birthday si Jan, di ba? Ayun yung sinend ni Kylie. sa Facebook nila. Ang cute. Maligo na ako. Yung oras is 1:47 na. Tapusin ko lang na. Kasi ako mag-edit, na lang, thumbnail. Ang gagawin ko. Tapos, nakaka-tempt. Kain nga tayo nito. Paano pa tayo magda-diet? So, nandito sa harapan. Kung meron tayong may cheese na mamon, tapos itong mamon without. Tapos meron din na parang pandesal na hindi mo maintindihan. Ito na lang kasi masarap ang Baba, do you wanna try? Kumain na siya ng KitKat kasi si tita niya galing din na Japan. Bili siya ng ang dami ditong chocolate na from Japan. Do you wanna try? It's good. It's soft. Ay, may papel. Ano ba ito? Ay, hindi siya mamon. No, diba? Ano siya? Parang ensaymada na ube. I thought that one we have a little. You like what I made? Gusto niyo yung ensaymada ko. It tastes like mine, pero ube lang. The carbs. No, of course. Umuulan pa rin. You can have this if you want. I'm just gonna bite one. Okay. May Del Monte juice tayo. Guava, ang sarap. Okay, tapusin ko na itong ginagawa ko. Try ko din na ito. O, diba? Tapos meron pa kami dito, donut from Jayco. Hindi pa siya nabubuksan kasi wala pang gumagalaw. Baka si Holly mamaya. Ayan, tingnan nyo. Baba, there's donuts here. Ayan, from Jayco. Yeah, here, plenty. Different kinds. Whoa. Looks like there's a Dubai one. Dubai one. Gusto nilang matikman yung Dubai chocolate. Pag mayroon sa mall, bili ako. Dalhan ko sila kuya. Kasi gusto nilang matry yung Dubai. Kasi disappoint si Sakso doon sa nakuha niyang Dubai chocolate. Doon sa, nagpunta kayo ng carnival. Nandito yung wallet ko kasi nga nagbayad tayo doon sa G-Force. Try natin to. Nakakatempt yung yung donut. Parang gusto ko mag-donut. Mag-bite lang. Baba, do you want some? Bavarian kaya to? Hindi siya Bavarian. Kalahati lang. Sus, napaka-soft. Ay, hindi. Sugar lang siya. Tanggalin natin yung sugar. Baba, I have another half here, Baba. Ang sarap. Ay, ang sarap. Baba yun siya.
You want some? What do you want? I want to try it. You wanna try it? I'm going to try that one. That one? You sure? To finish it, huh? I'm not finishing. Ah, ayun siya. Hindi ko alam kung anong flavor. I'm not sure. Like, never mind, it's jam. Ah, ayun yung may jam. I want to try that one. This one na lang. Yeah. Oh, wala. I mean, it's not right though. It's alright. Yeah. What do you think of it? No, I don't want I think it's Oreo. Oreo. I don't know. May jam din siya. I don't like donut jams. Alright na. Siya na nagbukas kay Lola. Wow. Oh, thank you. Ay, wow! Social. Heels? Ay. I like a shoes. Esprado ma. Tapos siya nagpili ka ni. Pili siyang pinapili. Naman ini. Ay, ang bukas sa kayo. Holy show that Lola. Just pull that one ma. Tanggalin mo yung yung ito. Oo, i-pull mo lang. I think, Ay, yeah. wow. Ang galing. Spray mo daw. Spray mo. Dahil pa man nagluluwas. Spray mo. Ayan. Wow, mabango. Ayan yan sa yung DKNY. Parang baby. Simple lang ang parang bako makulog sa payo. Sa cute naman ini. Sabi ko kay Inging, may bago kong heels. Ayan yan sa Other one? Me? Ay, wow. Thank you, Baba. Yeah, i-pull mo lang yan. Okay na? Hindi pa. Buksan mo ata yan. Ayan. Diba naman sa kabila? Sa kabila naman, para din mag... Mabango. Eto, bigay ko yun. Nasuot ko to once lang. So, binigay ko kay Mama Kasia. Magka-size kami ni Mother. Ayan, kay Mother. Gusto niya. Bet niya rin sana yun na-shoot kaso dahil sa iya Kasia. Yan ko yung mga green. Smells good. Is that the one that you choose for Lola? Siya kasi nagpili. And then the red one's for Tita Eva, and then the blue one. Tita Ying. Oh, siya nagpili niyan eh. Siya kaya nagpili. Mm. Gusto ko din talaga ito. Mga Gustong gusto mo luwas ang yun. tuhod. Wow, gusto niya mga luwas na, gusto niya labas yung tuhod. Thank you, Jo. Welcome, Mother. Always. At saka yung pang-BP mo. May BP na sila pero binilang ko ulit sila. Yan. Holiday, maaram ko pero kung high blood ako uda eh. Oo, ayan. Thank you. Okay, maligo na ako. Tapos alis kami nila ma. Maglalakad kayo. Bibili raw kami ng gamot niya. Gamot mo ma? Oo, Okay. high blood. Sa high blood. Gamot sa high blood. Tapos na ako maligo. And alis kami. Bili kami ng gamot ni Mother. Yung kanyang gamot. And yung isa, tingnan nyo. Nakabag na siya. Ito pala yung regalo ng tita niya. Mickey Mouse na crossbody bag. Wallet siya. Wallet bag. And humingi na siya sa akin ng pera. Binigyan siya, how much Lola gave you? 100. I'll have this one. Okay. Thanks. Okay na yan. Ito maho. Punit. Nasaan? So ano ma? So envelope please. Okay, alis na kami. Bili tayo ng gamot ni Mother. And bili ako na, Baba, can you get me
The socket for the the charger. Any charger. Because this is too big. This is heavy too. Is this someone? Is it the Yeah, the white. Here, put it back. What bag is it in? It's in the green one as well. Ang ating, para man itong ano. Parang ang dami ating perang ilalagay dito. It's in my hand carry one. My hand carry. Wala kasi kung mahabang wallet. Meron ko sa Australia. Dala kong wallet is ito lang pang card. May ano po ka mga donut. Habo mo. Ay, very good. Habo niya ang donut. Ay, very good ma. Good pero yung chocolate gusto mo. Oo naman. Gusto niya yung chocolate. Pero yung mga cookies habo niya. Pero huwag ka makasobra sa chocolate. Gusto niya lang nakikita sir, pero hindi niya kakainin. So, paano yun? Mabubulok yun. May expired yun, ma. Ay! Wajak na, wajak. Ah, dahil? Dahil ka naturugan. Mapasko na magparakatulog. Hurry up, Baba, so we can go. Ha? May sinapot. May dala siya ng sinapot na mainit-init pa. Hala. Paalis na tayo. Nagdala siya. Kararating lang din nila. Mainit pa. Sinapot, guys. Mainitong pamahal muna kami. Pagdaw ko ng kaunon. Ay, mamaya na namin yung kainin. 50 pesos. 29 lang, baby. 30 Oo. pesos. 30 pesos only. But you don't have, just give 50. Who's your straw now? Ayan na yung kanya. Honey peach. Hindi naman nangangaga. Pag kumakal siya pag... Oh, sa akin hindi naman no. Kahapon lang tayo dumating. Okay, close na kami. Dito na kami sa bahay, nakabalik na kami sa bahay. Tinawagan ko yung boys. What are you eating? Chicken steak. Where are you? What you do there? We just here at Trots. All of you. What were you doing? We're going somewhere later. But we went outside to get some drink. Like this. We're going to What's Holly doing? Holly's upstairs. Here. We got this one. What is it? Honey peach. And then we're going to Starbucks later. What do you need? Nothing, I'm 100. Put that in there. Where's Kuya TJ? Home. Oh, he didn't come with you. No, it's only trials tonight. It's only 3 races. Yeah. 3 races. Okay. So you're not gonna be long. So did you vlog? Not yet. Sabi ko kasi mag-vlog siya kahit konti. Now, you should vlog now because you're at Trots. Huh? Umalis na siya. Whose horse is racing? No, they're all new ones. There's Brent there. Okay. Ayun yung pinsan niya. It's gonna start soon. Alright. Love you. Bye, bye, love, Do you miss me? Where's Holly? Upstairs. Do you miss me? Doing what? With Lola. Yeah. Yeah. Whatever. Hey. Alright, I love you. Love you too. Bye. Bye. Mwah. Bye. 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 But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.